Good morning! Busog na busog ka, oh. Ha? Kumusta ka na? Ang ganda ng buhangin, oh. Ang lambot. Yan. Good morning! Ano? Ay, busog ka! Kumusta ka na? Ha? Nagdahan-dahan ako punta dito kasi gusto kong makita yung partner mo. Bagwis. Kasi hindi ko na-videohan kahapon yung partner mo. Busog ka baga? Ano? Bibigay ko pa sa'yo yung pagkain na ito? Pagkain to. Busog na busog ka, oh. Ha? Kumusta ka na? Anong kinain mo? Yung tira pa kahapon. Andito pa pala yung mga tira kahapon, mga kasinag. Andyan pa pala. Busog na busog ka baga. Ayan mga kasinag, si Bagwis Palan, dinalhan ko kahapon, kasa ng ulan. Hindi siya kumain, hindi rin siya bumaba kahapon. Yung pagkain pala dinala ko dito kahapon, ngayon lang niya kinain. Pero yung iba andyan pa, oh. Yung ibang pagkain. Ayan si Bagwis mga kasinag, kita nyo naman, papunta pa lang ako dito. Tahimik na tahimik ako kasi gusto kong makita yung partner ni Bagwis mga kasinag. Kasi kahapon nakita ko yung partner niya, magkasama silang dalawa. Lumipad agad, hindi ko na-videohan. Kaya nagdahan-dahan ako dito para gusto kong makita na magkasama sila. Kaso hindi natin nakita, si Bagwis lang ang nandito. Kahapon mga kasinag, doon ko nakita yung partner ni Bagwis. Sa lugar na yun, oh. Malimit silang magkasama doon sa itasong Antipulo. Ngayon si Bagwis lang nandito. Hayaan nyo mga kasinag, pag dumating na yung pamblog natin, yung drone, tapos yung DJI Action 2, 3 piraso yun. Hindi ko muna banggit yung pangalan. Antay-antay natin mga kasinag, December daw po darating. Tapos may nagpadala rin sa akin ng telescope. Ayan, antay-antay natin mga kasinag para makuha natin ng video yung kasama niya para hindi natin mabulabog. Mas maganda yung malayuan pa lang makikita ko na makuha natin ng magandang video. Kakainin mo pa to? Puro laman to, oh. Busog ka naman. Mga kasinag, shoutout pala kay Idol ko Pinuhant, Kinsander Japan, Alejandro Coracha the Master, Bicolinho JNJ, Mr. Domingo Sandico at Mr. Binigalang. Shoutout po sa inyo. Pasensya na kayo mga kasinag kasi nadali tayo ng ubo. Inubo ako kasi nung butuhan naulanan tayo. Grabe na po kasi ang ulan dito. Nag-inom naman ako ng honey na may lemon. Kung maalala nyo yung pinuhag naming honey nakaraan, may tira pa. Yun ang iniinom ko tuwing umaga. Banggitin ko pala ha. Ayun na. Ayan, kung nakita nyo mga kasinag. Banggitin ko sa inyo mga kasinag ha. Si Bagwis po, nung hindi pa siya naipalabas sa GMA, Born to be Wild. Nung hindi pa siya naipapalabas, ang pagkain ni Bagwis, mga buhay na ibon, kagaya ng tikling, agbaan, pugo, tapos mga pagong. Nung nagpunta sa amin ang Born to be Wild at di Nargua dito sa amin, bawal po pala yun. Bawal pala si Bagwis pakainin ng mga ganun na mga ibon. Kasi mga endangered na rin daw po yun, lalo yung mga pagong. Pinagbawal sa akin yun. Kaya ngayon mga sinag, ang pinapakain ko kay Bagwis, pag hindi baboy, karning kalabaw, ito 45 days na manok. Dati kasi mga kasinag, madami ako nahuling daga. Pag ako nakakahuli mga kasinag ng daga, yung kino, kung tawag dito sa Bicol, hindi ko na pinapakita sa camera pag pinapakain ko sa kanya. Hindi ko na pinapakita, baka mandiri po kayo kasi kakaiba naman kasi pag usapan ay daga ng usapan. Hindi ko pinapakita sa inyo, pero pinapakain ko po si Bagwis. Ngayon medyo mahina lang yung nahuhuli kong daga ngayon kasi po naano na yung palayan, wala nang nagpapalay. Pero kung may mga tanim pang palayan dito, madami ako nahuling trap sa daga. Ngayon buwan mga kasinag, mag-uumpisa naman kami magtanim ng palay. Ayan, at pag may tanim na kami,
At pag nagbubuntis na yung palay, kung tawagin nga dito, madami tayo mahulin daga niyan. Kaya ihanda ko naman yung mga trap ko sa daga mga kasinag. O kung makita nyo, ayun pa rin si Bagwis oh. Ito pagkain niya mga kasinag, yiyiluhan ko na lang ulit. Dalhin ko na lang ulit sa kanya mamaya. Kasi busog naman siya eh. Ayun lang ang problema dito mga kasinag, pag maulan kasi, hindi nakakain si Bagwis. Hindi rin ako nakapag-vlog. Mabuti kung dumating na mga kasinag yung camera na sponsor na binigay kay Bagwis. Okay sana mga kasinag. At yun mga kasinag, waterproof yun. Maraming salamat po sa nag-sponsor. Antay-antay natin mga kasinag. Hayaan nyo mga kasinag, sa mga susunod, tuturuan natin maghunting si Bagwis. Daga naman ang yan natin pag nakahuli tayo ng mga daga. Kasi ngayon mahina talaga ang daga. Pasensya na pala nung nakaraan yung pagkatay ko ng manok. May manag-comment na hindi nila nagustuhan. Pasensya na po kayo. Pero hindi ko natiyagkala ng balahibo yun mga kasinag. Kasi nung bata pa naman si Bagwis, kung makikita nyo, ayun sa taas. Nung bata pa si Bagwis, ang kinakain talaga niya mga tikling, siya nagtatanggal ng balahibo para matuto talaga siya kung paano himay-himayin ng karne. Nung nakaraan, pinugutan ko ng ulo kasi hindi niya kaya. Malaki na yung 45 days eh. Lalong matatagalan kasi may mga gawain pa ako eh. Hindi naman pwede kasing maghapon. Maghapon na lang ako nandito nakabangbang kay Bagwis. Bantayan ko na lang siya kasi ako naman po may mga obligasyon din sa pamilya ko, yung mga iba ko pang alaga. Kaya si Bagwis oras lang, tuwing umaga ma-vlog ako, hapon ganyan. O kung may ang panahon or may time ganyan, hindi man laging inaano ko si Bagwis, araw-araw na binabantayan ko na lang kasi may mga gawain po ako, may obligasyon naman ako. Kaya mga kasinag, maraming salamat pala. Ang hiling ko lang uli, huwag niyong skip ang ads mga kasinag para sa darating na Christmas, makapagpa-Christmas naman ako sa mga kabataan dito kasi naghahangad sila na sana daw may pang-Christmas ako sa kanila. Sana gumandang sahod natin sa Christmas para mapasaya ko naman sila. Kasi tuwan-tuwa talaga mga kabataan dito mga kasinag. Kasi lalo na pag nakikita nila si Bagwis, ang tawag nga ng mga kabataan dito sa akin mga kasinag, Bagwis na. Si Bagwis yan tawag sa akin dito. Kaya natutuwa ako sa mga kabataan dito. Kaya sana pagdating ng Christmas, mapasaya natin sila. Ayan mga kasinag, asa na si Bagwis? Bagwis! Asan ka na? Sige, hanapin mo na yung partner mo ha. Ayan na mga kasinag si Bagwis oh. Busog po yan, huwag kayong mag-alala. Ayan sa Antipulo. Ayan oh. Ayan si Bagwis. Yung partner niya kahapon mga kasinag, doon ko nakita sa kabilang Antipulo. Doon sila nagtatambay, silang dalawa. Pero kung may telescope ako nun, papunta pa lang ako dito, mahalaman ko na, makikita ko na sila kung nasaan. Yung partner niya mga kasinag, lagi lipad dun, papunta dun sa may dulo dun. Ayan. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Nakita nyo naman si Bagwis, ayan pa rin, malusog at masigla, mabait pa rin. Bago tayo umuwi pala mga kasinag, sumilip muna tayo dyan sa tabing dagat. Si Bagwis naman andun sa itaas nung tawag dito, nung Antipulo. Sumilip muna tayo dyan sa tabing dagat. Ipakita ko muna sa inyo mga kasinag ang dagat namin ngayon. Baka masilayan pati natin mga kasinag dito yung partner ni Bagwis. Itong pagkain na ito mga kasinag, sabit ko muna dito Ayan, lagay muna natin dito. Yan. Patong ko muna niya yung pagkain ni Bagwis. Balik daan ko yan mamaya. Pasensya naman kasi kung video pause o kung ngayong salita ko. Kasi gawa po ng ubo, sipon. Ayan. Dito sa tabing dagat. Daw. Ayan mga kasinag, ayan ang dagat namin ngayon, diba? Kalmada. Limit ko dito makikita mga kasinag, yung partner ni Bagwis doon sa may dulo doon. Puntahan natin na. At si Bagwis sigurado dito yung pupunta mamaya.
Ang ganda ng buhangin, oh, ang lambot. Yan. May nagsasabi kasi mga kasinag na lalo na sila bayaw na napapansin nila dito yung partner ni Bagwis sa may dulo dito. Dito na malimit makita. Kaya alamin natin. Diyan daw malimit mapansin mga kasinag sa lugar na yan. Diyan daw malimit makita yung partner ni Bagwis. Wala maglilipad ano. Dito daw mga kasinag eh. Kung maalala nyo kasi nung nakaraan si Bagwis dito rin huli nating nakita bago pumunta doon sa teritoryo niya. Yan natin nilagay yung pagkain ni Bagwis nung nakaraan na yun sa puno na yan. Dito daw sa lugar na ito mga kasinag. Wala mga kasinag, wala dito yung partner ni Bagwis. Hayaan nyo, alamin ulit natin sa susunod. Ayan mga kasinag, bago matapos ang ating vlog, silipin nyo muna ang aming dagat. Ang napakagandang dalampasigan dito sa may tabing Rawis. Dito sa may Rawis, Rawis kasi kung tawagin ito dito sa amin mga sinag. Pero hindi po ito yung lugar na Rawis sa Bicol Rawis lang po ito dito sa lugar namin. Ayan oh. Kung makikita nyo. Ayan. Ayun, may bangka pa dun. Maganda mamangka ngayon mga kasinag kasi kalmada ang dagat. Ayan oh. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman kanina si Bagwis. Tapos nasilip nyo naman ang ganda ng dagat namin ngayon. Kaya ngayon mga kasinag, sa mga magpapa-shoutout dyan, doon lang po sa bahay. Hanggang dito lang, bye-bye. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang gabi sa lahat pala na nagpapa-shoutout. Shoutout pala kay Joan and Miguel de Villa from Dubai, Panabang Family from Pasay, Pandamo from Paco, Manila, Rosbel TV from Valenzuela City, Joel Gaway from Marikina City, Alex Pabiala from Pasay, Hernandez Siblings from Katbalogan, Samar, Britannia Family from Seroma, Camarines Sur. Shoutout pala kay Michael Malgapu from Denmark, JN STW from Pasig City, Tolets from Cebu. Shoutout pala kay Chard Oblian from Bataan, Sinaida Prunduso, Padilla Family from Catanduanes, Pax Bulati, sa mga taga-Lahug, shoutout sa inyo. Macrials from Initaw, Melchor Ladines from Lokban, Quezon, Kadayon TV from Mandaluyong City, PR Capino from Tagbilaran, Bohol, Escoba King. Shoutout pala kay Minan from Kabatangan, Zamboanga, Maapoy Family from Lucena City, Edwin De Los Santos from Binangunan, Tess and Dennis Ginto from USA, Rani Miguel, Pancracio Catalogo,
Silverio Mantilla from Doha, Qatar. Shoutout pala sa mga driver dyan sa Pasig, Marikina. Peter De Risa from Cainta, Rizal. Romeo Gamboa from California. Joel Guillermo from Pangasinan. Dongs Vlog. Shoutout pala kay Tito Maignos from Davao. Shoutout pala kay Ferdinand Alcala from Qatar. Takyo Salayaw from San Mateo. Kamay TV. Alan Lad Beleta from Quezon City. Fernando Lacson from GMA Cavite. Jerwin Win. Shoutout. Masagnay and the Luna family from Batangas. War Sky from Piodoran Albay. Kuya Edwin Lacuachero Bicolano. Adarayan family from Agusan del Sur. Ronnie Pandi. Romy Arguiles from Taytay Rizal. Joseph Cantar and Patropis family from Masbate. Lorenzo Castro from Pasig City. Labuyong Talisayin The Hunter, shoutout. Rioja family from Cagayan de Oro. Sophie Cagino family. Shoutout pala kay Kapitan Glenn Evangelista from Greg Belisario. Earl Ocampo from Dubai. Shoutout pala kay Rooney Rodriguez family at Colliados family from Milan, Italy. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta. Salamat pala sa ating 28,000 na subscriber. Pasensya na kayo mga kasinag kung may mali sa pagkabigkas ko ng inyong pangalan at lugar. Hanggang dito lang. Salamat.